umaga kabukid. Ayan, continue tayo dito sa ating pagtatanim ng black beans. Ay, Sunday morning ngayon. Linggo. Ay, saan ba tayo dumaan? Dito na lang. Medyo mainit ang panahon ngayon. Ayan, linggo po ngayon guys. Linggo po ngayon kabukid. Ayan, pasilong tayo dito. Ang init. Ayan, dito tayo. Ayan. Ayan, may bulaklak na patanim si Dana, oh. Alam nyo kabukid, hiningi lang namin yan sa kapitbahay namin. Ang kulay ng bulaklak po niyan is purple. Yan. At ayun si Dana, nagbungkal ulit para sa black beans natin na itatanim sa sunod nating mga araw. Yan, closer natin, closer. Ayan. Hindi pa tayo niya nakita, kabuk. Hindi niya alam na nag-filming tayo. Diyan kabukid, kung natatandaan nyo po, diyan po tayo nagpunlan ng ating mga binhi. At yung binhi po natin ay naidala na po natin sa ating mga palayan. Ayan. Naidala na po natin sa ating palayan. At ngayon naman ay magtatanim tayo ng ating black beans. Kaya wala pong nasasayang sa mga lupa po natin at wala po tayong binabakante na lupa. At yung sa likodan ni Dana, ayan, black beans po yan. Nataniman na po niya yan nung mga nakaraang araw. Tapos na po tayo nagtatanim sa black beans po. Doon sa kabilang lupa, ayun, ayun, ayun. Kung nakita nyo po doon. Ayan, yung malinis na doon. Ayan, nataniman na po ni Dana yan ng ating black beans. At ngayon naman, dito po ang isusunod nating taniman. Kanina kabukid, binungkal ni Dana. Ngayon naman, ito namang proseso ang gagawin natin. At ito yung gagamitin natin. Ayan, meron tayong gagamitin. Ito, ayun si Dana, nauna na. Saka ito yung nagawa ko ngayon. Ayan, isa, dalawa, tatlo pa lang ang nagawa natin kabukid. Ayun si Dana din. At doon siya nagsimula. At ngayon naman, dito tayo sa gitna. Para magsalubong kami ni Dana. Okay, yan ang gagawin natin ngayong araw na to. It's Sunday. Ayan, nandito tayo ngayon sa ating bukid. At dito tayo nagpunla noon. At ngayon ay nagtransplanting na tayo. At ngayon naman ay magtatanim tayo ng black beans. Ito yung gagamitin natin ngayon, kabukid. Ayan. Ito. Kunting linis lang dito sa gilid. Pati kabila. Okay. Yan po ang procedure. Yan po ang paghahanda na gagawin natin sa ating pagtanim ng ating black beans. Ayan. Okay, keep on watching guys. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsyanang Pinay sa Japan.
Otosang. Ayan. Ayan, isa na lang. Ayan. Isa na lang kabukid. Medyo mainit ang panahon ngayon. Kaya medyo kukulangin tayo sa energy. Ayan. Korin nanti yun, no? Nihongo. Kono. Nagasu. Nagasu? 鳴らす。 Nagasi? まあ、整えてる、鳴らしてる。鳴らす。鳴らす。 Narasu. Ayan. 平らにする。 Ayan. Gagawa tayo ng ano yon, bundok. Ayan, gagawa tayo ng bundok para sa gitna. Diyan tayo magtatanim ng ating black beans. Ayan. Yan yung proseso na gagawin natin. Hindi na natin kailangan dito ng plastic molder na kagaya ng ginawa natin doon sa ating gabi. Ayan, hindi na siya kailangan. Okay. Medyo mainit ngayon, kabukid. Sobrang init. Ayan. It's Sunday filming. Ayan. Ayan, natapos na tayo sa proseso na ganito. Ang proseso na naman na gagawin natin na susunod, ayan, ginagamit ni Dana na rock. Ayan, ayan. Ayan. Yan naman ang susunod na proseso ang gagawin natin, kabukid. Ayan, sa gitna. Linisan natin, tanggalan natin ng mga bato or mga damo-damo dahil tutubo po yan pag hindi natin tatanggalin. Ayan. Okay, pa-shoutout po tayo ngayon. Ayan, shoutout time. Ayan, sina-shoutout ko ang aking team, ang Legit Paangat Group at ang aking Team Maa Group at ang aking WH Vlogger team. Ayan, kinukumusta ko lahat ng mga members natin. Ayan, kumusta po kayo dyan? Sina President Ryan Super Studio, sa Australian Pinay Mix Vlog, at saka si Head Admin. Ayan, si Mikelais and Papa TV, at saka si Admin Manaycha Channel. Ayan, sinashoutout ko po kayo at God bless us, lahat po natin mga channel at sa lahat po ng mga members. Okay, sa sunod po nating videos, ayan, magpa-shoutout na po tayo. Ayan, comment down below lang po kung sino po ang gusto magpa-shoutout sa kanilang mga channel. Okay, nandito tayo sa ating lupa at magtatanim na naman ulit tayo ng ating black beans. Ayan, natatakpan ko si Dana sa aking tungkod. Ayan. Ito yung gamit ko ngayon. Ayan, dalawa kami ni Dana dito sa ilalim ng araw nagtatrabaho. Ayan, Sunday dapat pahinga pero kami
Dito sa probinsya natin, walang pahinga kahit weekend. Ayan. Ito yung nagbibigay lakas sa amin. Mag-asawa. Pag weekend, ayan, nandito kami sa ilalim ng araw, nagtatrabaho. At yan si Dana. At yan ang ginagawa natin kanina, ganyang proseso para magtanim tayo ng black beans. Okay, keep on watching. Kabukid, ang prosesong ginawa natin ngayon ay tinanggalan natin ng mga damo dyan sa gitna. Ayan, tinanggalan natin sila ng mga damo sa gitna para hindi po sila nakadisturbo pag tayo nagtatanim na ng black beans. At ito yung gamit natin.